Okay, as continuation ng ating discussion regarding about inferential statistics. So kahit hindi ko pa siya na-define, hindi ko pa naipapakita ang definition niya, actually napakalaga ng inferential statistics sa atin. Katulad halimbawa ng sinabi kong example kanina, at present may problem tayo regarding about coronavirus dahil pandemic yung panahon natin ngayon, yung situation natin. Napakaraming mga dalubhasa na scientists ang gustong makadiskubre ng solusyon sa ating present problem. Wherein ang daming mga vaccine na nagsisipag labasan. Okay? And hindi lingid sa kalaman natin na ang mga vaccine na na-produce nila may iba't ibang marginal error at level of confidence yung efficacy rate nila. Halimbawa, ito daw yung vaccine na ganito is 95% gagaling ang tinamaan ng COVID virus. Yung iba naman 65%, yung iba naman may nagsasabing 80%. And actually sa totoo lang dumadaan pa sila ng proseso. Okay? Lahat ng mga gamot na iniinom natin, dumadaan yan sa statistics at masusing pag-aaral. Pinag-aaralan yung effectiveness ng gamot. Kapag gamot, 1% lang yung marginal error na kinoconsider natin. Kailangan 1% lang. Pero yung mga vaccine natin ngayon, wala pa akong nakikita o nababalitaan na 1% lang yung marginal error o yung level of confidence natin. Ibig sabihin, hindi pa ganoon ka-effective yung mga lumabas na vaccine at present. Nagigets ba ninyo? So ano ba yung statistical tool na ginagamit nila? Minsan gumagamit sila ng F-test or analysis of variance. Kino-compute yan, mas malalalim na yung mga yan. And then sometimes they use Pearson's R, Spearman's Rho, Z-test, T-test, o yung nabanggit ko kanina na F-test. Sometimes they use chi-square test. Depende yan sa mga data kung ano yung statistical tool na gagamitin. Malalaman mo kung ano yung statistical tool na gagamitin depende sa data na iyong nalikom or naipon or nagather. So ano nga ba ang definition ng inferential stat? A branch of statistic that involves using a sample to draw conclusions about a population. So yan yung kaibahan ng dalawa. Yung inferential medyo, actually mas malalim na ang use nito. So ito yung ginagamit natin sa ating mga thesis. But sometimes you also use descriptive statistics. Depende kasi yan sa mga data na ating nag-gathered. It is a basic tool. It is a basic tool in the study of inferential statistics, and that is probability. Okay? Kapag mas malalim na, dyan na pumapasok yung probability. Question so far? Wala ba kayong gustong itanong? Class? Any questions so far? Wala pa. So, malinaw pa ang diskusyon natin. Yes, sir. Example. In a recent study, frontliners who had less than 6 hours of sleep were 4 times more likely to answer incorrectly on a math test than were participants who had at least 8 hours of sleep. Decide which part is the descriptive statistic and what conclusion might be drawn using inferential statistics. Palagay ninyo, sa ating given example, ano yung masasabi ninyo regarding about descriptive and inferential statistics? Idea? Alin dyan yung descriptive? And paano naman yung inferential? If you will try to analyze the given sample problem. I repeat, in a recent study,
Frontliners who had less than 6 hours of sleep were 4 times more likely to answer incorrectly on a math test. So yun sabi nila. Than were participants who had at least 8 hours of sleep. Decide now which part is the descriptive stat and what conclusion might be drawn using inferential statistics. Alin dyan ang descriptive at ano naman ang idea ninyo regarding about inferential statistics? Kailangan matutunan ninyo yung pagbabasa ng mga ganyan, class. Hindi lang more on calculation. Okay, any idea? Aling masasabi ninyo regarding about descriptive stat? Okay, Dinidescribe niyo po yung mga ano sir, yung frontliners. parang, opo sir, yung may parang versus po, yung may 6 hours versus the 8 hours of sleep po sir. So let us see. Tingnan natin kung tama ka, anak. So these are the answers. The statement 4 times more likely to answer incorrectly is actually a descriptive statistics. Okay, so let's proceed. An inferential drawn from the sample is that all individuals sleeping less than 6 hours are more likely to answer science questions incorrectly. Actually, math we sleep at least 8 hours. Kasi math yung ginamit natin doon. So this must be math questions incorrectly than individuals who sleep at 8 hours, at least 8 hours. So yun ang ating inferential. Hindi katulad nung nauna, 4 times more likely to answer incorrectly. Descriptive lang yon. Pero kapag nagkaroon na ng comparison, okay, that is inferential statistics. So let's proceed. So we have now the types of data. Any idea kung ano yung mga data na gusto kong tukuyin dito? Importante kasi na alam ninyo yung data ninyo, kung ano ba yung data na yan, ano bang type ng data na given sa inyo, sa inyong mga researches, sa inyong mga problem na binibigyan ng solusyon. Sa palagay ninyo, ano ba yung mga types of data na yan? Any idea? Qualitative at quantitative, sir. Okay, I think so. Quantitative and qualitative. But ano ba yung kaiba ng dalawa? So let's talk about the qualitative data and quantitative data. Qualitative data cannot be measured by a numerical scale. So hindi natin yan masusukat. It is not measurable by numbers. It consists of attributes like gender, nationality. It can be binary, yes or no, or categorical. Qualitative data can be generated through the following: text and documents, audio and video recordings, images and symbols, interview transcripts and focus groups, observations and notes. Yung mga suggestions, yung mga comments, those are qualitative data. Kasi hindi natin mamimeasure ang mga yan. Yung mga ideas, hindi natin mamimeasure yung mga yan. Can you follow? Kung ano bang ibig sabihin ng qualitative data? Yes sir. Okay, for example, brand ng cellphone. iPhone, Oppo, and so many more. Quantitative data. Quantitative data can be measured or identified by a numerical scale. In example, it consists of numerical measurements or counts. Examples, the height of a student. Limbawa, ang height mo is 5'2", 5'4", 5'6". Ano ba yung shoe size ni Robin? Or ni Persiaya, ni Gabi Concepcion, o ni Sanya? Okay, the length of her fingernails. Pwede rin yan.
And marami pang example na pwede nating maibigay regarding about quantitative data. 1 kilo ng manok, 1 kaban ng palay, quantitative data ang mga yan. Now, we also have the scales of data or measurement. What do you think are these scales of data or measurement? Any idea kung ano yung 4 na yan? Importanteng matutunan ninyo ang mga yan. Kapag kasi alam mo kung anong klaseng data or level of measurement na meron ka, yan ang makakatulong mo sa pag-aanap ng statistical tool na maaari mong gamitin. Okay? Gagamitan ko ba ang problem ko ng C-test, ng T-test, or ng F-test, ng analysis of variance, ng linear regression, or Kendall-Wallace test, at iba't ibang klaseng test na maaari pa ninyong ma-encounter the future sa world ng statistics. Wala ba kayong idea kung ano yung mga skills of data or measurement na meron tayo? Nominal, sir. Nominal, what Ratio. else? Ratio. Ratio. Meron pang dalawa. Ordinal. Ordinal and Ordinal. Cardinal. interval. So we have 4 scales of data or levels of measurement. And these are the following. Again, we have the nominal scale. Kapag pinag-uusapan ng nominal scale, data at this level is qualitative only. So, ibig sabihin, lahat ng nominal data, nominal scale, kung pagbabasihan is type of data, lahat ng nominal, qualitative, hindi mo pwedeng masukat. Can you follow? Yan ang guiding nyo para agad ninyong malaman or ma-determine kung ang data ba is nominal. Ang example natin. Example, brand of smartphone owned by an individual. Ano ba yung hawak mong cellphone? Ano bang brand yan? Di naman nasusukat yon. Gender, male or female. It can also be civil status. Kapag nagpipilap kayo ng curriculum vitae or ng biodata, tinatanong lagi yan, yung nationality. Importante yan sa statistics. Yung mga data na yan. Place of residence. Bakit kailangan itanong minsan yung gender as a data sa mga questionnaires? Okay, for example, at present, coronavirus yung sa pandemic natin. Sino ba sa dalawa ang mas madaling tamaan ng COVID? Okay ba yung question natin? Maaari bang male or female or walang pinipili ang virus kay male or female? Maaring isang problem yon o isang topic na problem yon. Place of residence. Taga Manila ka ba? Probinsyano ka ba? Or taga ibang country ka ba? Or foreigner ka ba? Color of ink. Ano ba yung tinta ng ballpen mo? Red, blue, black, orange, brown, yellow, or pink? Meron bang tinta na ganon? I think meron. Political preferences. Independent ka ba? Democrat ka ba? Or Republican? O minsan yung party, kung PDP ka ba? Or ano yung party list na sinalian mo? Now, let's talk about the ordinal scale. By the way, pwede bang umingi na example ng nominal? Okay, yung una, yung nominal natin kanina. Baby Gail, magbigay ka nga ng halimbawa ng nominal scale. Example ng nominal scale. Balikan natin yung kanina. Okay? Example? Okay, di ata ako marinig ni Baby Gail. Mark Makalas, example? Sa nominal po, sir. Okay, yes, anak ko. Example? Hindi po ba pwede yung brand po ng gadgets, gano'n?
Okay, brand ng gadget like brand ng smartphone, brand ng laptop. Okay, it's up to you kung ano yung example na gusto mo. O kaya po transmission po ng sasakyan, if manual or automatic. Okay, very good. That's another example. Okay, another example. Reynaan, Bernabe, sample ng nominal scale. Names of people po, sir. Ano, anak? Hindi ko marinig. Names of people po. Okay, that's another example. Okay, very good. So let's proceed. Pag-usapan naman natin ngayon ang ordinal scale. Data at this level is qualitative pa rin. Pero, maaari ding maging quantitative. They can be ranked or ordered, but differences between measurements are not meaningful. Okay? Example, level of status at workplace. Pwede yan kasi according to rank eh. Engineer 1, Engineer 2, Engineer 3. Sa government, may ibig sabihin yung mga yan. Okay? Abang tumataas yata yung Roman numeral sa uli, mas tumataas ang ranggo hanggang sa ikaw ay maging municipal engineer na sa iyong workplace, sa government, sa LGU. Sa DepEd naman, Teacher 1, yun yung entry rate. Teacher 2, Teacher 3, and then Master Teacher 1, Master Teacher 2, Master Teacher 3. Ganon din sa management, sa government, SESO 1, SESO 2, SESO 3. Okay? Level of status at workplace. Kung ikaw na ba yung pinaka-boss or nagsimula ka pa lang as clerk and then unti-unti napopromote ka, level of status at workplace yun. Example yon ng ordinal scale. Another example, tournament team rankings. Order of product quality. Yung pagkasunod-sunod. Okay? Order of agreement or satisfaction. Satisfied ka ba? Very satisfactory ba or satisfactory lang? O baka mamaya poor? So yan ang mga pinag-aaralan natin sa ordinal scale. Kung strongly agree or agree ka lang or strongly disagree ka, ordinal scale ang mga yan. Can you follow? Class? Yes po, Are sir. you still with me? Okay. So ordinal scale ang tawag natin sa mga data na yan. Interval scale. Data at this level can be ordered and meaningful differences can be calculated. A 0 and 3 measures a position on a scale. It is not an inherent zero. Examples, family income. Magkano ba yung family income ninyo? Monthly. Saan ba nagre-range yan? Nagre-range ba ng 20 to 30,000 pesos? 30 to 40,000 pesos? Or 40 to 50,000 pesos? Depende. Anong bracket ka ba na may family income na ganon? Temperature in the city. Paano ba yung temperatura sa isang syudad? Anong interval ba tumatakbo yan? Is it 40 to 45 degree Fahrenheit daily? Ganun ba yon? Ano ba yung temperatura na laging nararamdaman sa isang syudad or komunidad? That is actually an interval scale. Example, Likert scale. Sa mga test na ginagawa natin, sa mga questionnaires na sinasagot natin, meron tayong tinatawag na Likert scale. Attitude skills. Sa pagko-compute ng attitude skills, just like for example, yung IQ natin, yung EQ natin, dyan pumapasok yung mga yan.
So that's all about the interval scale. Now, the fourth one, we also have the ratio scale. Data is defined as a variable measurement scale that not only produces the order of variables, but also makes the difference between variables known along with information on the value of true zero. It is calculated by assuming that the variables have an option for zero. The difference between the two variables is the same and there is a specific order between the options. Example, what is her daughter's current height? Ano ba yung present height ni Unikaiya? 5'7 ba? 6-footer ba siya? So yan ang halimbawa nating isa pa regarding about the ratio scale. Another example, yung mga responses sa tanong na what is her daughter's current height? Less than 5 feet? Siguro bata pa yan. Hindi pa nagdadalaga kaya less than 5 feet muna yung height. 5 feet 1 inch to 5 feet 5 inches. Okay, teenager na siguro dyan. What is her weight in kilograms? Responses? Less than 50 kilograms? Siguro payatot yan. Or 51 to 70 kilograms? Siguro napapabayaan na sa kusina yan. So yan yung mga halimbawa nating ratio scale. So let's proceed. Any questions so far regarding about the four skills of measurement or level of measurements natin? Wala ba kayong gustong idagdag o gustong itanong regarding about the levels of measurement? I repeat, importante ang mga yan. Kung gusto ninyong malaman kung ano ba yung mga data na may meron kayo at kung ano ba ang statistical tool na gagamitin ninyo sa inyong research problem. Makakatulong kasi ninyo, whether you like it or not, ang statistics. Lalong-lalo na sa inyong mga future thesis. Questions so far? Class, any question? Kahit na 13 lang kayo, kukunti lang kayo. Sana sa susunod na pagkakataon, hindi na ganito. More than 20 man lang. Actually, yung topic natin is napakahalaga, napaka-importante. Lumilitaw yan sa inyong licensure examination. Ng moral lesson na may ibabahagi ko lang sa inyo mga anak. You are aiming for something na hindi naman basta-basta. Nag-i-aim tayo ng mataas na profesyon. Pinag-iirapan yan. So, kailangan mag-invest ka ng panahon. Pero kung hindi ka pumapasok at nakikinig sa iyong mga guro, lagi, mas pinipili mo pa minsan yung mag-Mobile Legend, I don't think na ma-achieve mo ng ganun-ganun lang kasimple yung inaasam natin. Ika nga, no gain kung walang pain. Kailangan medyo dagdagan natin ang tiyaga ang pag-aaral natin at isa puso natin yung ginagawa natin. Hindi yung namimili tayo ng subject. Minsan, kung ano ba yung papasukan natin, we treat all our subjects equally. Kailangan na kahit na medyo magaan pa yung topic, bigyan mo rin ng importansya kasi sa maliit nagsisimula yung malaki. Okay, paano ko pagkakatiwalaan sa maliit na bagay? Sa malaking bagay, kung sa maliit na bagay, hindi mo nabibigyan ng importance. So that's the point there. Okay, so let's proceed. Summary of level of skills of measurement. Okay, ano bang meron sa summary na tinatawag natin regarding about level or skills of measurement? The four data measurement skills, nominal, ordinal, interval, and ratio, are quite often discussed in academic teaching. At next slide is an easy-to-remember chart. Might help its learner when having an analysis of data. So kapag nag-analyze kayo ng mga data, ito lang yung lagi ninyong tatandaan. Ito yung mga offers sa first column. When you analyze data at napapatungkol yan sa sequence of variables is established, or mode, the median, the mean, difference between variables can be evaluated, addition and subtraction of variables, multiplication and division of variables, and absolute zero. Sa other four columns, we have the nominal, ordinal, interval, and
ratio. Now, kapag ang data mo or level of measurement mo, skills of measurement mo is nominal, simple lang ang makakatulong mo. And that's it. Mode. Kapag ang data mo or skills of measurement is nominal, okay, nadidinig pa ba ninyo ako mga anak? Yes, po, sir. Okay, kapag ang data mo is nominal, sigurado ang mako-compute mo, ang ino-offer niyan is mode. When your data is ordinal, yung mga naka-offer na solusyon na pwedeng maibigay ng ordinal data are the following. The sequence of variables is established, the mode, and the median. But when your data is interval, ito yung mga offer. The sequence of variables is established, the mode, the mean, the median, and then difference between variables can be evaluated, and then also the addition and subtraction of variables. Kapag ratio ang data mo, lahat pwede. Lahat na naka-offer, pwedeng mabigyang katugunan ng ratio. So yan ang pagkakaiba ng apat sa pagsasolve ng problem at pag-a-analyze ng mga data. So kapag ang data mo nominal, definitely ang gagamitin mo dyan is mode. Malinaw ba mga anak? Klaro ba? Halimbawa, sa exam ninyo, tinanong ko kayo, which of the following ang pwede kay ordinal? Apat ang pinapili kong choice. Or pwedeng papili ko sa choice is all of the above. Kasi pwede yung median, pwede yung mode, pwede yung sequence of variables established. So you should have a mastery of all of this. Kailangan makabisado niyan. Hindi lang yung basta ka lang nagsosolve ng problem. Tinitingnan mo din yung mga requirement, yung mga limit ng bawat skills of measurement natin. Klaro ba? Klaro? Yes po. Yes, sir. Okay. So, and that's it regarding about the skills of measurement. So, important notes. Again, summary uli. Nominal scale, we call them as the name variables. Ordinal scales, hindi lang siya name variable, kundi ordered variable din. Sa interval, name na, ordered pa, and at the same time, proportionate interval between variables. Sa ratio scale, name, ordered, and proportionate interval between variable also. Okay? So, yun yung mga important notes na ating dapat na matutunan din at laging ma-recall. Sa ngayon, hindi nyo mararamdaman yan. Pero kapag nag-thesis na kayo at nagkaroon kayo ng higher statistics subject, makikita ninyo ang kabuluhan ng mga yan. And in fact, lumilitaw yan sa licensure examination natin sa engineering kasi may subject kayong probability and statistics before. At yan ay hindi naman inaalis sa licensure examination. So let us have now the measures of central tendency. Sa tingin ninyo, ano yung mga tatalakayin natin sa measures of central tendency if you have an idea about it? Ano ba yung mga pwede nating topics na mapag-aralan dito sa measures of central tendency? Any idea? In mode median, sir. Okay, so that's very good. The mean, mode, and the median. The measure of central tendency, or simply known as measures of central location, classified as summary statistics, is a single value that attempts to describe a set of data. Okay? Kino-convert yung mga data as a single value na lamang para may describe ito ng mabilisan. And that can be done by identifying the central position within that set of data.
The mean or average is most likely the measure of central tendency. The mean is actually the most familiar with, but there are also the median and the mode. Yung mean, mode, median, pare-parehong mga importante ang mga yan. Yung mode, pinipili yan sa decision making, just like for example sa election, sino ba ang may pinakamaraming boto? Definitely yon ang magsasucceed doon sa election. Limbawa sa presidente, kung sino ang may pinakamaraming boto, siya ang magiging presidente ng ating Republika ng Pilipinas. And then sa median, importante din yan sa mga competition. Kapag mayroong bias, ang median ang useful data or useful tool na maaari natin gamitin sa pagsosolve ng problem. Kapag grades ang pinag-uusapan, we use the mean. Okay, let me cite you an example of measure of central tendency na maaaring kapulutan natin ng aral. Ang mean, ang mode at median, ginagamit natin ng mga yan ng may kalakip na moralidad, moral values. Hindi lang yung basta-basta marunong lang tayong mag-calculate ng mean, mode, at median. Minsan, pinapasukan na, actually dapat, hindi minsan, no, madalas dapat, pinapasukan natin yan ng ethics. Hindi sapat na malalim lang ang yung kalaman kung yan ay hindi mo na i-apply sa kabutihan din. So ito yung naalala kong example. Actually, turo ito ng aking prof sa graduate school nung tinake up ko ang advanced stat sa University of the Assumption. And not only also with the UA, but also with the BULSU. Paulit-ulit na tinuturo yan. Pero naalala ko ang prof ko sa UA. Ito yung example niya sa amin. May naalala siyang isang sikat na aktor pero hindi ko ibibigay ang pangalan. Ang sikat na aktor na yan, ang labas niya lagi, ang role niya sa mga movies na kanyang ginagampanan o role niya is laging kontrabida. And kwento pa niya, isa rin itong politician, isang dating congressman. Na kung saan minsan ito ay may nakilalang isang dalaga, isang celebrity din. And then, nagkataon ng ligaw siya dyan, kaya lang hindi nagustuhan. And na-experience yata ng politician na yan na nasupladaan siya nung dalaga na kanyang natitipuan. Kaya lang talaga hindi siya bet nung dalaga. So nagkaroon ng sama ng loob at saka tampo o kaya inis yung politician doon sa dalaga. Okay. So dumating yung time na yung dalaga ngayon na sumali sa isang beauty pageant. Didinig ba ninyo yung halimbawa ko? Anak? Yes, sir. Okay, so malinaw ba yung example ko ha? Sumali yan sa isang beauty pageant. And then, syempre sa isang beauty pageant, may 10 judges lagi sa mga beauty pageant. Usually, ewan ko lang sa ibang mga beauty pageant, minsan 5, 6. Pero dahil malaki ang beauty pageant yan, 10 yung judges. Okay. So dumating na yung point na iipunin na ngayon yung mga data. Mako-collect na ng data. Yung mga tabulators natin, yung mga taga-compute ng mga scores. Yung dalaga, among the 9 judges, alos siya yung pinakamataas ang score sa lahat ng kategory, sa talent portion, sa question and answer. Lahat ng mga scores niya ang tataas. Lagi siyang nagrarank 1 doon sa mga judges. Pero hindi rank. Kung di rank ang pagbabasihan, hindi lang rank, no? I-compute yung mean. Halimbawa, ang score niya kay ganito is 95, the second judge is 96, sa pangatlo is 98, 97, then 96. Kaya lang,
nang umabot na sa ikasampung judge, nag-iba na yung result. Binigyan lang siya ng 80. Did you get what I mean? Class? Hello? Yes po, sir. Doon sa 10 Yes, sir. judge, binig siya ng 80. So it was very obvious na may pamemersonal na doon sa isang judge, doon sa isang contestant or participant. Wherein kung gagamitin natin ang mean bilang basis kung sino yung mananalo, bias. Did you get the point? Malamang magkaroon ng gulo doon sa mismong event. Magreklamo or magprotesta yung isang contestant doon sa score dahil siyempre alam niya na sa status niya siya yung mananalo. Pero kung mean ang gagamitin, matatalo siya. Dahil alam nung dalaga na may personal na galit yung sa kanya yung pang-10 judge, maaaring magkaroon ng iskandalo doon sa prestigious competition na yon. So ano yung solusyon na maaaring gawin sa palagay ninyo? Analyze nyo nga yung situation. Gagamitin yung mode. Gagamitin yung mode. Kung sino yung may pinakamaraming pumili sa kanya. Any idea? Yung modal ba? What if merong ibang mas mataas na score kaysa kay Miss? Yung ibang mga participant sa ibang mga judges. Okay? Sa tingin ninyo, I think the right solution there is the median, ranking. And then i-average yung mga rank, doon na talaga lilitaw kung sino yung karapat-dapat na manalo. Okay? So the right solution there is actually the median. Masisave yung aktor sa scandal and both ways. Win-win solution yun ng mga anak. Win-win solution yun. Magigets nung dalaga yung nararapat para sa kanya and then masisave din yung event, hindi lang yung mga tao. Yung dignidad, yung integridad ng timpalak, ng competition, masisave because of statistics. Yung tamang paggamit ng statistics. Okay? So let's proceed. The mean, median, and mode are all valid measures of central location, but under different conditions. Some measures of central tendency become more appropriate to use than others. So it would be better to take a look at the mean, the mode, and median, and learn how to calculate them and under what condition they are most appropriate to be used. Okay, saan ba pwedeng gamitin ang mean, ang mode, at ang median? Sa voting system, pwede ang mode sa election, sa pagpili ng mga leader natin. Median, I think sa mga ranking, sa mga pageant, pwedeng gamitin ang median. Okay, sa mga honor students, kung sino yung first honor, second, we use median. And then, yung mga grading natin sa school, mean. Okay? Sa mga scores, pwede rin ang ranking, no? Yung median, sino ba yung fifth, sino ba yung fourth, sino ba yung third, or yung second, or yung champion. Question so far? Wala ba kayong gustong itanong?